dito muna ako sa aking sa harap ng bahay para malinis talaga kasi maganda na yung panahon. Yung mga patay, ganito. Yan, yan patay. Kasi pangit siya tignan ba. At saka may tumutubo na siya. Ito yung time na nakakapagod, nakakasaya, na hindi ko magets yung feeling na pagkatapos magtrabaho, meron tayong na-accomplish. Ang sarap balik-balikan ng lugar na nililinis ko kasi parang makikita ko sarili ko na meron akong natapos ngayong araw. But anyway guys, so maglilinis tayo sa ating bakuran kasi ting na guys, ting buskad na sa bulak, mga halaman ting buskag na ilang mga bulaklak, tinggawas na ba. So itong bush ko guys, ang pangalan po nito is maganda po ito kapag mag spring at saka fall kasi mag change color talaga siya red. Ang pangalan po niyan is burning bush. Nag-stop pala ako kasi may delivery, may tao. Ayaw kong makita ng tao na maglilinis ako. Charot! May delivery ng oil. So naundang ang akong buhat magputol ko diha. Naundang kay na nag-deliver og oil. So gideliveran kog oil para sa atong balay para magamit sa tugnaw. Diha ni siya nag-deliver, diha niya gibutang ang oil. So kanang oil nas ilalom nas basement. So kaya yun yung mukha ko parang iwan kasi nag-garden nga tayo, di ba? So tapusin ko lang yung ginagawa ko diyan. And yan. Dito yung tripod ko. Ito yung vlogger. Kailangan talagang may tripod, no? Para jud makuan ba. Ayan, dyan tayo. Okay. Muna siya before. Daghan pa kaayog mga alimburot diha. So, before and then pakita ko sa inyo after. Ay, finally natapos ko na itong isa. Pero kailangan ko siyang linisin kasi para maganda din yung tubo, no? This year. So, yun kailangan ko lang i-trim konti yung mga maliliit na sanga. At yun guys, tapos na ako sa isa at saka sa isa. Well, actually dalawa. Or actually isa pa yung natapos ko dyan kasi nakakapagod. Nilinis, dahan-dahan ako naglinis, no? Para hindi na ako mamatay maya. So ngayon dito na ako sa isa. Well, nag-start na ako kanina lang. So ang ginawa ko dito is cleaning guys. And then, kiniklin ko yung mga ugat-ugat niya kasi natabunan ng mulch. Bawal po sila pala talagang tabunan ng mulch ng sobra para na hindi makahinga guys itong mga halaman ko kapag tabunan pala sila. No? Kailangan silang linis-linisin, ipadaplin ang mulch. O diba? Ang mulch pala guys sa mga Pilipinas, kana ay mga ginaling na kahoy. Oy, kana mga ginaling ba? Sinapsap. Yun, tapos na. Ipakita ko lang sa inyo. Ito siya, tapos na. And then yung isa dyan, tapos na din. And then yung dyan, tapos na din. Nakikita niyo meron pa akong hindi nililinis. Mga rosas yan guys. Kailangan late yan. Ang tinikaya yan. So kailangan ko siyang ititrim every year. Talaga yan siyang itrim, no? Kasi pangit kapag hindi itrim. Ang dami, ang damo gid. So kailangan ko siyang itrim every year. So yun siya. Yun lang yung dalawa. Hindi ko mamaya na, bukas na yan. But anyway, so yun yung file ko dyan. Itapon ko sa basura. May school bus, Mga dito, kahit nasa mga bundok-bundok, guys, may school bus pa rin, guys. Yung mga bata, hinahatid-hatid. So, ito yun yung lock. Ng mister ko, kakauwi lang din yan galing trabaho. So, at ako naman dito, kailangan ko itong itrim, kasi nandun na sa, pathway natin, sa daanan. Konti lang yung anuhin ko kasi pangit din kapag ma-overtrim ito. Pangit tignan. Kita mo yung mga brown sa ilalim. Just ginawa color this. But anyway, so yun lang yung mga pinagagawa ko ngayong araw. And then, after this one, kailangan kong mag-transfer ng mga halaman. So ngayon, tayo? Mag-transfer. Nasira. Nasira. Oh my God, nasira. Ang daming nasira. So ngayon mag-transfer tayo ng mga ito sa mga lugar-lugar na gusto nating tamnan, no? So ito yung gagawin natin. Magluka ta dire and then ibalhin nato dito misagasan na lugar. Nakalimutan ko po kung anong pangalan ng halaman ito. Every year po ito siya guys at saka dumadami every year. Mag-extra talaga siya. So kailangan ko siyang mag-transfer. Kukunin ko and then i-transfer sa ibang lugar. So yun yung mga pinagagawa ko. Last year din ganyan yung ginawa ko. So this year kailangan kong mag-transfer ng marami doon sa gilid sa kabilang bahay at saka dito din. So maganda ito pero yung bulaklak niya is lang siya pang spring. So pag summer green na lang siya puro, no? So yun. So yun lang siya. At may mga iba-ibang ganitong halaman na maganda siya kapag spring. So yun siya guys. And transfer, buhat-buhat.
nagdula-dula lang ko dire igahak. Ito siya, tinatransfer ko din ito last year, di ba? Dumadami na. Konti lang yung nilagay ko last year, dahil 3. Ang dami nang tumutubo, oh. Nililinis ko lang siya kasi nag-sprout na siya ba? Ang daming tumutubo galing sa ilalim. So, yun. So, yun yung pinagagawa ko, guys. Nililinis-linis. Dito sa gilid-gilid, may mga dahon pa from last year sa fall natin. Ganun. Salamat pala, guys, sa inyong time. Nanonood kayo sa ating mga galawan dito sa bahay. Kapag mga ganitong, ganitong time, linis-linis, guys. Hindi po ako maanuhan ng trabaho. Ang daming trabahuin dito sa bahay. Salamat sa panonood. Tara guys, magpunta muna tayo sa ating hacienda. Oh, marami namang magagalit dyan. Hacienda ko raw. Oh, munting hacienda, konting hacienda. But anyway, bago tayo magtrabaho, kumakain pa ako ng snacks dyan, para naman okay yung pakiramdam natin habang naglilinis. So, ito siya, garbage, ito bag. Inopen ko lang siya para naman i-catch niya yung mga naputol natin ng mga, mga dahon para hindi masyadong pangit tingnan na ang daming dahon sa lupa na kinat ko. So ngayon, ginawa ko siyang ganyan para doon na siya mapunta yung dahon. Ito pala siya guys, itong bush na ito, kailangan siyang itrim. Okay? Itrim siya para naman hindi masyadong malago, tataas, ganun. So ito siya, hindi ko, usually, ang cut ko nito is round. I-round ko siya ba, parang individual yung puno niya. So ngayon, ang gusto kong magkunik-kunik na itong 4 man ito, 3, 4. Magkunik sila. So hindi ko kinat yung gitna-gitna nila. So ang inano ko lang tinitrim yung mga sa harap at sa likod at sa gilid at saka sa ibabaw, yun lang para naman hindi masyadong tumaas, lalaki. So itrim siya every year talaga ko ito tinitrim guys para naman hindi siya tumaas. But anyway, itong ginagawa ko ngayon, nakalimutan kong kunin yung basura. Pinick up na pala nila yung basura namin. So ngayon dalhin ko na naman. Ganyan kalayo yung aming driveway guys. Plus nakapalibot pa yan doon sa malapit sa garahian namin. So yun yung driveway namin. So kailangan ko kasi yan. Para doon ko na diretso itapon yung mga dahon na naputol natin. No? Para hindi na tayo magbagbag pa. Malaki yung basurahan natin. O, diba? So ngayon, so yun yung ginagawa ko guys. Initrim ko. Gusto kong mag-level silang lahat. Hindi ko pinutol yung iba para naman mapunta. O parang sila ba magka-height na kasi. Ay, iwan ko hindi man ito magka-height. Oy, keywords. So yun guys, i-continue lang natin ito ditong sa likuran and then pupunta na tayo sa kabila, sa harap, yung yellow dyan. Maganda ito siya guys, kaso sobrang lago din. So sabi ko, ang pangit mo na ha, lagong-lago ka na. So ngayon, kinakat natin. Ay, may mga nagtatanong din pala, no? Sabi pa, kawawa naman yung mga halaman mo sa bahay mo. Kapag mag-isno, mamamatay sila. Sayang naman, tanim ka ng tanim. Hindi po, guys. Yung mga halaman, perennial at saka something. Perennial at saka iwan ko, nakalimutan ko yung isa. May mga halaman kasi dito, itanim mo lang siya every year and then mamatay siya pag winter na, okay? Hindi na siya babalik every year. Itong mga tinitrim ko, itong mga nandito pa sa aking yard, ito yung mga halaman na pabalik-balik. At saka itong tinitrim ko, andyan na yan siya, hindi yan mamamatay, ganyan yan siya. Katulad niyong nasa lupa, mamamatay yan siya kapag winter. And then pagkatapos yan, magsibol na naman yan guys. Like pag spring, ngayon, nagsibol, nakita ninyo kanina, nagsibol yan siya, di ba? So, yan siya. So, may dalawang klaseng mga bulaklak po dito. Yung mga itanim mo lang every year, and then mamamatay, hindi na babalik. At saka may mga itanim mo siya, every year na siyang babalik at lalago pala yung lalo. Ang ating Panginoon guys, sobrang amazing, okay? Yung ating Panginoon. Alam nyo bakit? Kasi dito mo yung pag winter na, pag fall, mga lagas yung mga kahoy. Wala nang dahon, mag-change, and then mamamatay, and then mahulog. Akala mo yung mga kahoy patay na, di ba? Pero hindi po guys, natutulog lang habang winter. Na kung ano pa yan sila, kung hayo pa, bear pa yan sila, natutulog lang yan sila, natutulog lang yan sila guys pag winter. Yun. And then kapag spring naman, mag-start na silang mag-bloom, mag-start na silang mabuhay, o hindi mabuhay, magising, yun. And then hanggang maganda na naman yung mga kahoy, di ba? Ang ganda talaga guys kapag mag-trim ng ganito, makikita ko talaga sobrang ganda sa mata yung parang kapag mag-trim ako kasi alam nyo, sobrang satisfying tingnan yung dahon. Nag-start ng uminit. So, katatrabaho ko lang dito. Hindi pa ako tapos. Pero nakatrim na ako ng mga bushes natin. And yun, hindi pa ako tapos. Pahinga lang ako guys kasi pagod.
Pagod, ang dami ko ditong battery, oh. Battery. Kumakain pa ako ng snack. Kasi nag-trim ako. Trimming is the key ngayon. Habang hindi pa parang maginaw-ginaw pa pag gabi. Hello guys, nag-stop ako sa aking trabaho kasi yung hangin sobrang lakas, yung sombrero ko talagang lumipad. Nagpahinga lang ako dito kasi napagod ako yung arm ko dahil sa trimmer natin, no? Shake ng shake. So yung arm ko is napagod guys, yung muscle ko sumakit. But anyway, salamat po sa iyong panonood. Kita-kits next time.